What's up, Darb? Darb, what's up? So, for today, wala lang. Feel ko lang magtagalog ngayon. Pero sa ngayon is wala talaga sa plano ang pagbablog ko ngayon kasi trip ko lang. Wala lang. Kasi supposedly is magte-take lang ako ng pictures. Mema lang. Yan. Diyan ako may na-picturean ako dyan na pag Insta. Adik ka sa Insta eh. So, ngayon, nandito tayo sa parang river nila yan. Part pa din yan ng Sinday River. So, kung nakikita niyo yung bahay na yan is hindi ko alam kung anong purpose niyan pero parang may something na dyan kinokontrol yung parang yung umaangat sa pag nagpa-flood, pag tumataas yung tubig. Yun lang. So, mag-explore din muna ako doon banda kasi may gusto pa din akong picturean. Tsaka gamit ko ngayon ang tripod, selfie stick. Yan yung para medyo umangat-angat yung pag sasalita ko na parang tanga. Yan. Tsaka yan ito yung gamit ko ngayon na bike. Yan. Medyo malapit lang din to sa bahay. Kasi may tawag doon. Malapit lang sa bahay. Medyo accessible lang siya. Kasi kung nakikita nyo, nakikita ko rin yan. Yan. Nasa hagdan na tayo. So, kailangan kong push pataas yung bike na to. So, kasi doon ako magpipicture na naman doon sa may trip kong parking lot. Maganda kasi yung background ng parking lot. Background yung labanan pag picture eh, no? Sige. Like ko. Teka lang. Medyo nahingal ako doon. Ito yung parking lot nila. Yan. Tsaka unique sa parking lot nila is walang nagbabantay. Automatic. Parang may isusukso ka lang na something or parang pera ata para maka-park ka sa dito. Medyo mahaba-haba din yung parking lot hanggang doon. Oo. Di ko lang sure kung government owned to na parking lot pero maganda, safety yung parking lot nila. For sure, meron din maraming CCTV camera. May nakita nga ako dun sa poste yung parang bilog. Yun yung tawag doon. CCTV camera nila. Then, napansin ko lang din yung mga ilaw nila is solar. Parang lead lights yung sa may poste nila. Innovative kasi masyado sila dito eh. Eh wala eh, ganyan sila. Ayan, nakahanap na ako ng spot. Yung may, saan ba yun? Matuturo ka ba? Yan, dyan. Dyan ako magpipicture. Trip ko lang. Wala lang. Addict sa Instagram eh. Wala eh. Wala namang masyadong followers. Siyempre, nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko eh. Siyempre, pag nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo, kahit walang likes, walang share, o iwan ko kung anong tawag dyan, basta ma-fulfill mo lang yung sarili mo, parang wala na, nagbibigay lang ng kasiyahan para sa sarili mo, hindi sa ibang tao, kundi sa sarili mo lang. Kasi sa ngayon, nag-i-enjoy lang ako sa sarili ko. Kasi, wala. Gusto ko mag-enjoy na kasama siya. Wala ka lang dito eh. Siguro, pag uwi sa Pilipinas, enjoy ko na kasama yung minamahal ko tsaka yung family ko. Ganun! Nasa spot na ako. Yan yung parang upuan na yan. Diyan ako mag-picture tapos isandal ko lang yung selfie stick dyan sa bike ko. Sa bit-bit na bike ko. Yung tsaka ipaano ko muna mawawala siya sa paningin ko kasi medyo nahiya ako ng konti. Baka kausapin ako, hindi ko siya maintindihan tsaka hindi din kami magkakaintindihan. It's a tie. Yeah.
Yan, nagko-compose muna ako sa sarili ko. Nagko-compose. Hindi compose. Ganyan. Tsaka itong bulaklak na to, magaganda talaga to ng mga nakaraang weeks. Siyempre, masyado akong tamad lumabas eh. Kaya hindi ako nakapag-picture dito banda. Tsaka itong mga bulaklak na to, masyado pa siyang fresh tingnan. Ganon. Tsaka, pag nagbabike-bike out dyan banda, kasi doon lang yung banda yung, ano namin, yung bahay. So, masyadong tamad eh. Ganun talaga yung buhay. Yun. Tsaka, let's get it on. Ayan, tapos na ako sa trip ko ngayon dito banda. So, akit naman ako para uuwi. Ayan. Para matik lang ano. So, kailangan ko naman i-drag yung bike ko punta doon. Diyan sa hagdan na yan. Ayan, para makauwi na din. Pero parang trip ko din mag-picture dyan banda. Diyan o. O, see? Ganda yung view niya. Akit lang ako saglit. Since mahilig akong sa photography, which is mobile lang, mobile kasi mas easier siya i-edit or i-enhance. May nakita akong spot na parang gusto ko yung picturean sa tawag doon, pang Insta din. Ginagawa para sa Insta. Insta is life daw eh. Sabi ng karamihan. Pero wala lang, nag-i-enjoy lang din ako. Parang gusto ko din siya mag-picture ng ganyan, no? So, see? Parang see? Di ba? Ang ganda ng ano nila. Mga spot. Tsaka dito din, napapalibutan sila ng mga trees everywhere. Everywhere is trees. Oh no, those trees. Edi wow. Oo nga. Kahit malaking kumpanya siya, tulad yan, parang sa semento ata yan, pero napapalibutan sila ng mga kahoy. Masyado silang tawag doon. Masyado silang masyado nilang mahal yung mother nature natin. Parang well preserved talaga din yung mga kahoy tsaka environment nila, tsaka masyado silang malinis dito. Yun lang yung makikita ko. Tsaka ganito sila dito eh. So I decided na dito ko na lang din tatapusin yung pagbablog ko ngayon, kasi para dire-diretso din yung trabaho, kasi may naiwan din akong pinakulang pork doon sa bahay para sa mamaya para sa dinner. So mao lang to sa pagkaron, og see you ug mapuhon